Good morning guys! Welcome back for another video. It's me, MummaDunna. For today's video, iba naman ang gagawin natin. As you can see, may kasama akong plant dito sa tabi ko. Isa lang to sa mga plants na meron ang mami ko dito sa bahay namin. And gusto ko lang i-share sa inyo yung gagawin ko for today kasi first time kong gagawin to, yung mag-propagate ng cactus. So, it's very interesting. Kung bago pa lang kayo sa channel ko, huwag kalimutan mag-subscribe and hit the like and share button on this video. Maraming salamat! So, ayan. Mag-start na tayo. So, as you can see nga, may halaman. Meron tayong mini garden dito. Gusto ko lang i-share na meron kaming napakalaking cactus sa labas ng bahay namin. So, eto, nag-start lang siya ng siguro ganito kalaki na nasa pot, and then lumaki siya ng lumaki, and dun sa poste sa labas ng bahay namin, halos ano na siya, mga lahati na siya ng poste nung kuryente. So parang naisip namin, kasi medyo yumuyuko na yung cactus, so naisip namin na i-propagate siya and then i-cut yung mga pads niya para at least medyo mabawasan siya ng pads, and then i-transfer namin siya sa mas maliit na mga pots. So samahan niyo ako guys at ipopropagate natin ang aming napakalaking cactus. Well, ni-research ko siya kung anong pangalan ng cactus na yan. Ang sabi nila, kasi meron akong group sa Facebook na Urban Gardening Philippines, nagtanong ako doon kung anong klaseng cactus meron kami, and sabi nila is, yung cactus daw na meron kami, ang pangalan nun is NOPAL Cactus. So, ayan, mag-start na tayo mag-propagate, and samahan niyo ako guys. So bale, ito nga po pala yung mga gagamitin kong paso guys, kasi yung cactus namin doon sa labas, ang dami niyang maliliit, kasi ganito lang kaliliit na pads, and balak ko siyang i-propagate. So kumuha ako ng ganito kaliliit din na pots para at least makit naman at maganda yung lagayan. Meron din akong yung medyo mas malalaki. Ito siya. Ito yung gagamitin ko. And then, meron din namang mas malaki dyan ng konti para sa mga mas malalaking pads ng cactus. And then, meron din akong 3 pieces ng super laki. Ayan. Ganito siya kalalaki. So, bali, sana hopefully lahat tong pots na meron tayo ngayon is magamit ko. Lalo na tong mga maliliit kasi napakarami ng maliliit na pads ng cactus namin na may mga flowers. So, yun. And then, one thing din na kailangan mong i-ready guys kapag magpo-propagate ka ng cactus is kailangan meron kang makapal na paper. Kasi, yung cactus, marami po siyang tinik. So, kung hahawakan mo yung pads habang nagka-cut ka ng kukunin mo, is para iwas tusok dun sa thorn niya, kasi minsan may mga maliliit yan na thorn baka masulod-surang ka pa. So kailangan gumamit ka ng makapal na paper pang hold habang kinakat mo siya para hindi ka matusok. Ayan, so mag-start na tayo guys. Actually may naka-ready na rin akong, papakita ko sa inyo, may naka-ready na rin akong lupa. Meron akong mga lupa dito, ayan, nakikita nyo. This one is a pure garden soil. Tapos, itong soil na to, nakuha ko lang siya somewhere. Hiningi ko lang. Yan, yung soil na yan. And, okay naman siya kasi ang cactus naman, hindi naman siya namimili ng, ng lupa. Any kind of lupa. Wag lang yung mga tipong lupa na may mga halong chemical na hindi po pwede. Kasi, baka ma-poison lang yung cactus at hindi siya mabuhay. So, kailangan at least lupa, literal na lupa talaga. Ayan, so mag-start na tayo. I'm so excited. Ready na tayo guys. Meron akong cutting knife dito, pang-cut dun sa pad ng cactus. Ito yung paper na prepare ko, pang-hold dun sa cactus para hindi ako matusok sa thorn niya. And then ito yung lagayan ko ng mga makakat ko. So let's do this. Tara na. Kailangan kausapin din natin yung cactus bago tayo kumuha guys ng pads niya, kasi syempre may feelings din yung mga yan, char. Syempre kailangan kausapin mo rin kasi
tatanggalan mo siya ng pads, baka magtampo pag hindi mo kinausap. So, kausapin din natin siya habang kinukuhanan natin siya ng pad. So, let's go na guys. Ready na natin to. Hi, cactus! Kukuha tayo ng pads mo. Kasi magpo-propagate tayo. So, ayan. May pandan din si mami. Oh. Ayan, para sa kanin, pampabango ng kanin. Mga kapitbahay namin humihingi ng pandan minsan. Ayan, so, ito yung cactus. Taas, diba? Hanggang dun siya, guys. Yan, hanggang dyan. Sa taas na yan. So, hindi ko alam kung makakakuha ba ako dun sa part sa taas na yun. Pero, basically, dito ako kukuha. Sa part na to. Like, yung mga maliliit na yan. Ito, yung mga maliliit na to. Yan, kukuha ako dyan. And yan as well. And then, may kukunin ako dun sa may part na yun. Yung sa may root niya mismo. Ito may kasamang flower. Ang cute. Look. Sakit guys. Ang dami kong tinik na maliliit. Alam mo yung gumagamit ka na ng paper pang hold dun sa cactus. Pero ewan ko. Bakit bigla pa rin akong maraming kumakapit sa kamay ko na ano. Dapat pala bumili ako ng gloves. Next time mukhang ayaw ng cactus magpakuha ng pads niya. Tumigil muna ako kasi ang sakit talaga. Ang dami, ang liliit. Alam mo yung parang feeling na nasa lugsurang ka. Masakit. Sakit siya, beshi. So, ayan guys. Nakakuha na tayo ng mga cactus. So, ipapakita ko sa inyo. So, eto na po yung mga cactus na nakuha natin guys. Ang dami. So, mag-start na tayo mag-propagate. Maglalagay na tayo sa ating mga paso. So, samahan nyo ako. Ayan, so maglalagay na tayo ng lupa guys. Kukuha tayo ng medyo mabato-bato na lupa. Kasi kailangan yung ilalim ng ating paso ay kailangan medyo yung mga mabato-bato ng konti yung mga lupa kagaya ng ganito. Kasi para maiwasan yung lupa na lumabas. Kasi may butas yung ating paso. Mga ganyan. Maglagay tayo at least 1/3 ng lupa. Yan lang siya kadami. So kukuha tayo ng isa guys. Yan, lalagyan natin siya, saka natin siya lagyan ng soil. So, ito na siya guys. Naka-propagate na tayo ng isa. Ayan, ang ganda-ganda. So, may possible na bulaklak yan. And then, yan ang itsura niya. So, lalagyan ko pa yan ng pebbles sa paligid para mag-hold niya yung cactus kasi kung walang pebbles yan, walang mga bato-bato sa paligid ng cactus, tatabingi po siya. So, para maiwasan na tumabingi. Ayan na guys, eto na yung mga na-propagate kong cactus. Actually may natira pa ako dyan, pero kinulang ako ng paso. So bibili muna ako ng paso na additional. But then, eto na yung mga na-propagate kong mga tiny little cactus. It's a tiny little cactus. Ayan, ang
cute nila guys. Nakaka-inlove. Oh my gosh. Like seriously. Ang gaganda. Tapos may mga paso din ako na nilagyan ko siya ng dalawa. Para maganda. Ayan. So, maghintay tayo at least 2 weeks guys. So, ito, since propagation lang to guys, ang gagawin natin is spray lang. Hindi siya didiligan ng tubig. Sprayan lang natin siya. And then, let's wait for it na mag-root siya. And then, once na okay na siya, pag beyond 2 weeks na siya, yun, pwede na siyang ibenta. So, hindi ko nga alam kung ibebenta ko pa itong mga to kasi ang cute guys. Oh. Actually, first time ko mag-propagate, first time kong humawak ng halaman, first time ko maglagay ng halaman sa pot. Kasi mostly si Mami latte. Ayan yung mga halaman ni Mami. Mostly siya lahat ang naglalagay ng mga halaman niya sa paso. Siya lahat yan yung gumagawa niyan. Hindi ako nakikisali sa kanya kapag naghahalaman siya. Pag nag-gardening siya. Ewan ko, bigla ko lang nagustuhan na mag-propagate ng cactus kasi laki-laki na ng cactus dun sa labas. So, kailangan na namin siyang bawasan. So, naisip ko i-propagate siya. So, ayan guys. Nakakatuwa naman, tuwang-tuwa naman ako. So, thank you so much for staying with me in this video. And if you think you like my video, please give it a thumbs up. And don't forget to subscribe to my channel. See you again soon on my next vlog. Update ko kayo like after 2 weeks kung ano mangyayari dito sa mga cactus ko. Kung mabubuhay ba itong mga to. Or, what not. So, we'll see. Update ko kayo guys. But then, for now, i-enjoy ko muna yung mga cuteness overload ng mga cactus ko. Oh my God. Hi mga babies. Hello mga babies. Kuchi-kuchi. Bye guys!